pinabayaan sa dinamit-damit ng aking nakapili. Kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang binabalikan. Ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siya, may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro at kaibigan. Isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang ang inaasabasan. Ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal, kung sino man ang siya, may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro at kaibigan. Isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man lang siya, may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan. Isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Thank you. Ay, unang ganto pa lang, kala ko huli na. Itong next song, alam kong alam nyo to. Para sa mga iniwan at sinaalang-alang na lang sa beer ang sakit na naramdaman. Para to sa inyo. Nais kong mapakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa, nakatani pa rin ang gumamelang pilit mo sa'kin lang tayo'y makahiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko, kahit buhusan mo ng birayo pang mamatay. Giliw, huwag mo sanang limutin ang mga araw na sana'y hindi naglaho. Mga anak at bahay nating pinagano,
Ibuhos na ang bir sa aking lalamunan upang manglunod na ang puso ko nahihirapan. Bawat patak, ano sarap, ano ba talagang mas gusto mo? Ang big na to ang pag-ibig mo. Na, na, Gusto nyo pa? Diba? Ayun, maraming salamat pala sa sumuporta sa Ligaw Tingin na. Maraming salamat sa inyo. Ayun. Saan may hotdog ba dyan? Ito po, para po sa inyo. Pangatlong kanta ko galing po sa Carpenters. I won't last a day without you. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who always cares. You're always there. Kaya naman! I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you.
Yun. Ayan. Saktong pang pang-emote, no? Oo. Okay. Parang music video to, so sa'yo lang nakatutok yung camera all the time. From back and forth. Back sa'yo and lang forth sa talaga. inyo. So gawin natin impromptu music video. Ah. Sige. Sino hindi man naka-get off? Ito, Ay. sayo nito. Ganyan eh. Oh. Diba? Oo, yan. Okay. Alright. Yung mga hindi pa naka-get over sa tayo. Tayo kayo. Matapang ka tayo. Sige, tayo. Yan. Ikaw. Sino pa? Yung mga umaasang may chance ang ibalik pa. Ito din. Ang dami, Sige, tayo kayo. Ang dami ko tayo. Dito. Yan. Magganong ka. Yan. Ikaw. Sige, ikaw. Tayo ka lang. Direct. Ayun po siya. Yan ang po yung isa. Direct. Yan. Talaga. Kita mo sa Sino pa yung isa? Gusto ko yung isa nandun. Sino? Yan. Ayan, nilaglag ka ng mga kaibigan mo. O kumakain ng chips. Oo. kumakain ng chips. Dilulunod sa chips talagang mahal ko kita. Diyan yan. Sir. Direct yun. Direct yun. Direct yun. Sino yan? Yan. Ay, oh. Yung nakapamaypay. Sige na. Uy, pakita mo na. Zil dyan, ayaw magpakita. Hey! Yun talagang. Di ko abot eh. Hindi ko rin abot. Magpakita ka na sino. Oh, pakita mo. Ba't ka nakahiga sa sahig ang dumi dyan? Tayo ka na. So ikaw ha, direct yan ang isa direct. Dyan ka lang ha. Sino pa yung isa? Isa dito. Meron pa Dito, dito. dapat na. Saan pa? Pero dito di pa nakaka-move on sa ex. Sino pa hindi ka Ayun. Ayun. I love the confidence, Ang man. confidence. I love the confidence. Sabi niya, ako. Direct. Ito direct ko. Yung naka-white direct yan o. Direct ko. Ayan po, direct ko. Yan. Ayan ha. Nakamarka kayo. Habang kakanta si Zin dyan ng kantang to, pwede mag-emote kayo. Sige lang. Sige. Mararamdaman namin yung nararamdaman nyo para sa ex nyo. Okay? May iba pa ba? Meron pa ba? Yan. Ito yung gagawin. Habang kumakanta si Siljan, kung gusto mo magpa-emote, itaas mo yung kamay mo para makita nila direct at ang mga mahuhusay nating mga cameraman, izo-zoom in sa inyo habang kinakanta ni Siljan to. Handa na ba tayo? Handa mag-emote? Handa na ba kayo? Hindi pa. Siljan, ikaw nang bahala. Ito. Ayan na oh. So this song is OST ng Too Good To Be True. So, ito. Natin sila. Excited na ako. Pag alam niyo ako, sabayan niyo pa rin ako ha. Kahit sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, marupok, isang halik mo lang, limot ko na. Kahit sarap na may minamahal, Nararamdaman ko. asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Uy! You know? Ang nais ko'y laging tumiling ka. Alam mo ba, tanging ligaya ka. Dagupan, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Sa tuwin ay sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Bababa ako ah. Kahit sarap na may minamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. At
magbabalikan pa kayo. Pero pag meron ng bago, huwag nang lumaban na kasi kayo lang masasaktan dyan talaga. Zildjian, tinext na niya. Sabi Tinext niya, na. mahal pa kita. Balikan Pwede ba na. tayo magkita mamaya? At tayo. Oo. Uy, Zildjian, bago tayo sumunod sa, of course, sa susunod mong performance at kanta, I believe it's your birthday soon. It's gonna, sinabi sa akin. Oo, it's gonna be on exactly anong date? October 25. Malapit na! Malapit na! That's Tuesday! Uy, syempre, ang mga kasama natin dito sa Gig 1 from IG Entertainment, may nandang konting treat naman para sa'yo. Let's please. Sabay-sabay. To you. Happy birthday to you. Para sa'yo yan. Bakit ko pa naman umiyak? Bakit pa nga ako? Zildjian, make a wish. Make a wish. Wait lang, bago lahat. Malalabas mo yung MD ko ngayon. Baka prank to ah. Ayun guys, ito. Ayan, so... No need, di na kailangan sabihin. Birthday bro, Ang sama ng ugali. Pangit ko pa naman umiyak. Yung sibon ko. Pero ito guys, ito nice kong gamitin tong event kasi ito yung pinaka-last event na nabuko nung nasa Team Payaman pa ako. So officially wala na po ako sa Team Payaman. And I would like to use this opportunity para makapagpasalamat kay Daddy Kong at sa lahat ng Team Payaman members na nandito rin si Kuya Dudo. So itong mga papakita namin sa inyong background. So ayun, sa TV na lang yan tumingin. So this is for Daddy Kong and sa buong Team Payaman. Hiningal tuloy ako dun. Hotdog! Bitawan mo yung hotdog, bitawan mo yung hotdog. Maaga-aga. Sabi mo, yung sino ng taong kanta? Ayusin mo, doon. Do, re, mi, fa, sol, la. Ganyan ko na ng do-re-mi. Do-re-mi-pa-sol, la. Titirusin ko yung ulo mo eh, no? Pagkutang ka na, ano yung ginagawa mo? Ha? Ba't mo kaya pag-isip? Crush ko dati. Ha? Putang ina, may hotdog na naman yung pinakain mo. Hindi ko ang sinagawa ka na. Vocalization. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Pabaliktad. No. Hindi mo alam pabaliktad. Ang madi-DSWD. Kaya ako magdi-18. Overcome din yun. Nako, kung October 26, pwede nang tumama to. Hindi pwede daw, dapat lang pasunod. Huwag ka sumasagot, huwag ka sasagot pag tinatanong ka. Hindi sila kumakabukas. Tanong mo bakit? Bakit ba? Takbo, sabi ko takbo. Sisinturongin kita eh. Ikaw, tumakbo ka, puro ka hotdog. Magja-jogging ka, kami lang magmomotor. Ayan, so pasensya na, background lang po talaga dapat to. Sige. Paulit na lang po ako ng video, sorry. Thank you. Hindi ako yan. Hindi yan. So, last two songs ko po para sa inyo. Ito, para... Ano natin? Bawat kailan lang ang mga pangarap ko'y kailan abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating.
Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Parang kailan lang halos ako ay mamalimos sa lansangan. Dahil sa inyo ang aking tiyan at ang bulsa'y nagkalaman. Kaya itong awiting aking hinaawit, nais ko kayo ang hatugan. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, marinig ang isip ko at naintindihan. Kaya itong awitin aking hinaawit, nais ko kayo ang handugan. Kamay niyo po ako! 1, 2! At lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Ayun, so, ayun ulit, maraming salamat sa Team Tayoman at sa kasikatang binigay nila sa akin ngayon. So, alam ko, gusto nyo mang marinig yung ligaw tingin? Gusto nyo ba? Ayun, so bago yan, nais ko magpaumanhin po sa lahat dahil sa ngayon po hindi pa po namin may papalabas yung ligaw tingin dito. Dapat dito po yung launching yan. So, sinut po namin siya sa Mangalda National High School. So, dapat po ipapalabas namin yung music video dito. Pero, October 25 sa mismong birthday ko po, doon po namin nilalabas. So, nakausap ko na po yung Sir Brian. So, sana po abangan niyo pa rin sa channel ko, Siljan Parma. And, nais ko pong pasalamatan and batiin din, nandito po yung parents ko. Kasama ko po yung parents ko. Ayan, yan sila. Yung girlfriend ko rin po ay dyan. Yung mga pinsan ko, girlfriend ko. Ayan, dyan. And of course, nais ko magpasalamat kila Sir Bryce, kila Councilor Irving, yung mga aldan nandito. Hindi ko sila makita. Pero ayun, ayun. Hello po sa inyo. Ayun, sa vloggers din po ng sila Carlos. Tama ba ako? Ayun. So ito po, sa lahat ng nagabang, ligaw tingin. Sige po, tara. Okay, sabayan niyo ako ha, pag alam niyo. Naglalaro
Pakinggan ko kayo ng chorus ng Ligaw Tingin. Okay lang? 1, 2, 3, go! Nagaw lamang ako, bawat ikot mo, ligaw tingin, lamang ako, bumabagla, ikot ng aking mundo. Ay, Luban, maraming salamat sa inyo, our sa inyo, and hotdog, peace out! Ay, picture naman, sorry. Picture na po.